Maho ko sa niya. Maho ko sa niya. Hold up. Hello, what's up mga amigos? So padong ko karon sa Parkmall para mo atin sa grand beat up sa Parkmall. Sa mga Bisaya YouTubers Club. So maori guys. Dong na ko nga to guys. So nagawa to sila. As noibi amo as this so meet up. So sakay lang sila kog taxi padungan to. So kita-kits guys. Karon sa taxi. Sakay niya 20 minutes to go para maabot lang sa Parkmall. Maila ni ko ni traffic guys. Amigos. Your road. I want you called me say Dabos, marami nakakakanta. I wish I could be 10 lives. Marita. Amigos, so karon din ako ron sa Parkmall. So ato daw Miss Jollibee mag-abot. So mao ni siya lugar sa Parkmall guys, mga amigos. Ano siya. So maglakad ko padungan to sa Parkmall karon kay to sila nagbuhat nito. Ano siya guys. What's up mga amigos? So karon diya karon sa Parkmall. So kauban ako ang Bisaya YouTubers Club. Mga amigos. So karon pundok mi karon kay para sa general meetup sa tanang Bisaya YouTubers Club dinhi sa Cebu. So first time Oh, pero wala akong pakialam. first time nga gamitan mi karon guys sa hello mga amigos, so karon nagpundok-pundok na gid mi mga amigos. So ako pa na ko si Jefflex Vlogs. So don't forget to subscribe him. Jefflex Vlogs. Yan, so medyo ubay-ubay mi guys. More than 10 kaming puro YouTubers. O pa naman nag-live ang Nick TV karon. Watch ang Nick karon okay ba unsa pay watchon karon ba sa pundok-pundok kami karon sa Parkmall. Wala pa mi Royal Lunch. Kaya ako karon sa pundok. Ito siya mas masusunod sa dito. Sa may horror boat. Yeah! Naghupo na dyan siya. Naghupo na siya. Sa may paslamit. Lahat ka nung kailangan ng paslamit. Sa mga Maho ko sa niya. Hindi pa siya masyadong makapagsalit sa Hi, Searnel Isa TV. ka na po. Hi mga
barkadas. So mga amigos, ang balay na may karon. Yeah. So, naon ka no? Mga so aron mga amigos o mga on na ta. So see you for my next video. So mo ni si PhydioPatcho. Alright. So maniud ko sa mi guys kay asa kami ko kami. Asa man mo gusto ron? Asa gusto niyo guys. Sa mga amigos, maniud ko sa mi ron. Yes. Balin sa mi Kristo. Alright. Kanay papak. Bye-bye. Mga amigos, so tuwa karon sila sa kuan sa manginasal nga on. So moapas lang sa kung ato. Padong kung ato ron ang Bisaya YouTubers Club. So guys, 24 hours later. hello mga amigos. So we're at manginasal. Paano masabi? So maniud to sa miniri mga amigos. So kuyog na ko si PhydioPatcho. Kuyog na ko si Jefflex Vlogs o si PhydioPatcho. So naguwat mi karon mga amigos sa order nga kuan wings sir ko. Ikita mo, ibigay mo na sa taong mahihirap. Wings with breast. Yes. breast. So gutom na mga amigos.
What's up mga amigos? So thank you for watching and please subscribe to my YouTube channel there. And watch nyo na din po yung dalawang video dito sa ibaba. Yan. So guys, thank you.